SMR is a supermarket raw. Bayan, So, utak tipak mo. Guys, what's up? What's down? What's up, cuz? So yun nga, andito nga kami ngayon sa GT mo together with my brother, Brian Chilla. So yun, and we will talk about the chocolates sa SMR. So ready na ba kayo? Dahil pupunta na kami doon. Pero teka muna. Yung pimple tong laki ah. So guys, so see you at the SMR. So let's go. Guys, andito na nga kami ngayon sa SM. Ba't dito mo dinilabre sa super? Kasi akala ko sa super eh. Saan? Super. Oh, ay yung ano connect ng super sa Kasi, SMR. kasi sabi ng friend ko, SMR. So yung sa isip ko naman is yung meaning ng SMR is supermarket raw. Bayan, So, utak tipak mo. Sige na nga, anong gusto? Saan yung chocolate dito? Ayun, yung putek. O sige na, tara na. Akala ko dun talaga sa sa super, kasi akala ko yung meaning ng SMR is supermarket raw. Kasi yun sinabi ng kasi yun talaga yung sinabi ng kaibigan ko. So punta namin talaga kayo doon. Tumawag po siya sa kaibigan niya. Oo, palpak nga masyado. So ayun guys. Magkita-kita na lang tayo mamaya. So andito na nga kami ngayon sa SMR. As you can see, inabot na kami ng gabi. Ayan. So yun, Bri, ano masasabi mo? Ay nako, so sa wakas po, nandito na po kami talaga sa SMR. Yung mga inabot kami mga isang oras ang Isang oras sa simbahan paghahanap kasi po. grabe talaga yung traffic. O, sige. And yun nga, pawis sa pawis kami. Ang init talaga dito sa Pinas. Pero ito na, alam ko excited na kayo makita to dahil alam ko bagong-bago lang to, nakaka-open na lang. So guys, let's do the montage. Nakikita niyo ba? I know na favorite niyo itong pepero na halos lahat sa, I think 20% of the ladies favorite talaga nito. So, $3.96 lang siya. Mas mura. Try nyo. Compare sa SM. So guys, you should try this guys. Kasi isa pa sa mga favorite ko. Brand na Meiji, lalo na yung Choco Baby. The best talaga yun. Siyempre, sa mga magba-Valentine's dyan, i-ready nyo na to, yung Ferrero, diba? Kasi nga, dati nung taken pa ako, ito yung lagi kong binibigay. Pero dahil ngayon single na ako, wala ako lang kakain ito. Pero, yun lang. Siyempre, last time kasi, may nag-buy one take one ng sneakers dito. Sabi nila, yun ang pagkain ko. For only 150 pesos yata? Oo. Pero ito, syempre, tignan mo. Nakita mo, 63 lang siya. 63 pesos, guys. So, you should try this. Ito guys, yung Mentos chocolate. Ito, totoo to. Sasabihin ko talaga yung realidad. Hindi nyo ito makikita sa tindahan. Kahit magtanong pa kayo. Dahil mga natural Mentos na yung binibenta. And syempre, sa mga nerds, I know that all of us, when yung bata pa tayo, favorite talaga natin ito. So, that's it. Majority of the girls na favorite na chocolate. Ganun. So, go. Ah, wait. Ano pa? Hello Hana, ayun nga. So, welcome to my channel. Yun nga. So, cuz, yun. Ito nga. Tatanungin kita. Ano yung pinaka-favorite na chocolate na mga babae? O sabihin natin yung favorite mo na lang. Milk. Ayun, milk ka.
Sorry, hindi ko ano, Cadbury, kasi parang same sila ng quality ng Cadbury. Tama. That's why Cadbury talaga. Loyal kasi ako. Loyal kasi ako. So thank you, Hanyo. Thank you. Kasi nga, sa sneakers nga, nakikita niya, 240 na lang. And syempre, same din sa Mercury. Ganito talaga yung exact price na hindi talaga ganyan. And, tol, tingnan nyo tol, malupit, yung Nutella tol. 395 na lang siya. 395 Nutella, saan pa kayo? So guys, what are you waiting for? You should visit the SMR Iloilo. Here in Plazuela, Iloilo. So, try ko talaga yung quality na chocolate nila. Yung mura, pagiging mura, ay talagang like swab. Kasi nga, makita nyo nga naman. So bro, ano yung masasabi mo ngayon sa mga chocolates nila? Same yung lasa, yung presyo mas pinababa pa. So instead na bumili kayo sa mga iba, you should try the SMR Iloilo. Here it as well as the Iloilo. Yun nga. So thank you for watching. Boy, bright chiller. So, ayun nga, di ako nakagawa ng masyadong content doon or wala talaga akong gumawang content doon kasi nga, ang sasarap ng mga chocolate nila. So, you should try to go here at Plazuela. Yeah, cuz. Ito na lang. So, hindi pa namin alam kung saan kami ngayon pupunta. So, ano ba talaga yung plano natin, bro? Ang plan natin ngayon, magdi-dinner tayo dahil gutom na ako. Inuna ko tong chocolate na to. Wala na po kasi ako wait lang bro! Uy, hala. Hala ka, di mo binayaran yan, girl. Wala! Ay, di ba? Kumain lang ako na kumain dun. Na, ano ba? Wala, di ko nga binayaran, bro. SMR, baka naman. SMR, baka naman, sponsoran nyo na ako. So, ayun guys, maghanap po muna kami ng makakain. Ayun nga, gusto ko nga sana nagpasalamat sa sa staff nga ng SMR Iloilo. Sobrang napaka-approachable nila, sobrang napakabuti nila, at syempre, like pag ibang klase, pag nagtatanong ka kung ano yung kailangan mo, agad sila. Yup. Hindi sila yung gaya ng ibang staff na masungit or something like hindi mo maintindihan, yung parang ma-upset ka pa, pero sila ibang klase talaga. So, Yup. huwag nyo nang paghintayin pa yung lumipas yung mga lumipas yung mga mararami pang araw. You should try it. You should visit the SMR Iloilo, guys. Yeah. So, the best yung Cadbury. Bukas po sila hanggang 10 AM till 10 PM po ng gabi. So, kakain muna kami. See you. And ayun nga, you know what's the best? Kasi nga, libre. Joke lang. Actually, nagbayad talaga kami. Hindi lang namin pinakita kanina. Kaya nga sa akin nagmukha lang na ano. Kasi nagtataka lang kasi doon kanina sa isa sa mga staff dun sa kanina. Akala nila di ako nagbayad kasi nga diretso kain ko na lang. Pero actually, binayaran ko na to. Hindi naman ako gaya na Pero ayun, sobrang approachable nila talaga. That's why you should try it, guys. So, naghanap kami ng mga kainan namin ngayon para tuloy-tuloy na ang kabusugan. Yeah. Hindi na ako makasabi na masyado kasi puno na yung chocolate baba ko. Yeah, Kaz. Baba mo, Kaz. What's up, Kaz? So yun nga, thank you for watching my videos, and syempre don't forget to hit the notification bell and of course to subscribe to my channel. Thank you for watching, mga kakas, and see you next time again.